Bisitahin po natin ating mga kambing. Yan po ang ating farm. Hi Bruno. Busog ka na Bruno? Yan po si Bruno guys. Hi, meet Bruno. Hi. Busog ka na bebe? Bibisitahin po natin siya at masarap po mag-farming guys. Totoo po yun. Yan po isa po natin kambing. Mukhang busog na po siya. Yan. Bisita na po natin ating mga alagang kambing kasi medyo mainit, so kailangan kahit kambing po sila, kailangan din po nila ng komportable. Kain kayo, kain. Yan po mga ka-agree, yan ang ating mga alagang kambing. Yan po. Ang sarap-sarap po magkuhan sa bukid, no? Pabalik na po tayo sa base. Dahil nabisita na po natin sila. Yan po ang kanyang mga kulungan. Isang kulungan. Yan din po ang isa. Yan po, kulungan. Putik. Dumaang manok. Bukod po sa mga kambing guys, meron din po tayong mga manok. Yan po mga manok natin. So pinapait na po natin sila ng molasses. Ayan po guys. Ayan po, ewan natin mga manok, medyo madulas. Itong hi me. Hi. Kamusta ikaw? Ayan po ang mag-inang kambing. Ayan po guys. Pasok kayo, pasok. Pasok. So babay na po muna at maglalagay lang po tayo ng molasses sa kanilang inuman.